This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Good evening, mga Kalab Lines. Welcome to our program. Yan. So, magandang gabi po sa lahat. Okay lang mga naghihintay sa atin tuwing alas 9 ng gabi. So, wala pa yung partner ko. Hindi pa kasi tulog yung kambal namin. Medyo tagalan pagpatulog. But anyway, so it's nice to see you again, mga Kalab Lines. Siyempre, live pa rin po tayo sa BicolNet TV via StreamYard and Facebook Live. Yan. Siyempre, hello sa ating mga online viewers, sa lahat ng mga naka-stay tuned sa atin tonight. Okay, sa mga nagpapantok lang dyan, yung mga nag-relax lang. Siyempre, yung may mga ginagawa dyan na mga online assignment. It's Tuesday, no? Second day of the week. Yan, medyo marami yan, di ba? So, sige lang, ha? While viewing or pwedeng makinig sa earphone, sa Love Lines Online, okay? And syempre, sa lahat ng mga hopeless romantics, okay? So, ano man ang inyong ginagawa, welcome to our program, Love Lines Online. Yan. Samahan niyo po kami for an hour of love talk, isang oras ng kwentuhang pag-ibig, mga kwentong tago sa puso o simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are waiting for moments of love. Okay? So, ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. Yan. Bumati muna tayo sa mga
Kalab Lines natin. Okay, today is September 22. Yan. So medyo punong-puno tayo nung Lunes dahil grabe ang schedule ng Monday. And maganda yung ating programa kahapon. Ano? So hello sa ating mga Kalab Lines na nakatutok sa atin tuwing alas 9 ng gabi, araw-araw hanggang Lunes hanggang Biyernes na naghihintay sa atin. Hello mga Kalab Lines. Hello po. Ano? And syempre sa lahat ng nakikinig at nanonood ng ating programa all over Bicol region, sa mga naka-live streaming with us sa bago niyong paborito, dito lang sa BicolNet TV, ang bago niyong paborito. Okay? So, hello sa ating, okay, siyempre, shout out ko si Sir Alvin, no? Sir Alvin, at sa kanyang anak, si Neo. Okay, maraming nabanggi po. Okay, maraming salamat, Sir Alvin. At syempre, thank you sa ating sponsor, nakita natin, okay, Win Credit Corporation, okay, Ma'am Corby de la Cruz, and New Evanes Educational Supply and General Merchandise. Thank you po for trusting the program. Salamat, ma'am, for placing ads dito sa ating programang Love Lines Online. Hello po, mga sponsors. Thank you very much. Okay? So, syempre, shout out ko yung lahat ng mga taga-barangay Tamauyan. Okay? Nakikinig at nanonood po sila sa atin. Okay? And lalong-lalo kay Cap Silvia Del Agua. Hello, Cap. Okay, good evening po. Malapit nang demolish yung ating yung ating classroom dyan for a new school building. Yeah. Okay. So, hi, Jolly Rose. Nanonood si Jolly Rose. Okay, bagong picture natin sa kami. At shoutout ko rin, syempre, mga kaibigan natin dyan sa Barangay Bunga. Okay. Madinglol, Kechi, and lahat ng mga taga-Bunga, no? Teacher sa Bunga, Nema and Jasmine. Okay. Kaya syempre kay Punong Barangay, Michael Minya, maraming nabanggi po, Padikap. Okay, salamat sa patuloy na pakikinig at panonood po ninyo. Okay, syempre binabati ko na yan ang mga kaibigan natin dyan sa Birac, Catanduanes. Okay, lalong-lalo na sa pamilya Abundo. Okay, Budo family, Mama Day, Papa Jess. Okay, and syempre ganoon din ang pagbati ko kay, okay, nandiyan nakatutok si, okay, si Mama Day. Natatanong siya, bakit wala si Coach Bev? Okay. Nagpapatulog pa po ng baby. wala pa. Darating po. Nandito po si Coach Bev. Yan. Okay, ang oras po natin ay 9:80 ng gabi. Okay, 9:80 in the evening. Okay, so, yan. Okay, makikita natin sa mga nakatutok sa atin ngayong gabi for another edition of Love Lines Online. Okay, malay na banggi po, ano? Siguro iba siya nagkakape-kape lang. Okay, and nag-uusap-usap. Okay, Ma'am Cynthia Barcenas and Nunin Jude Barcenas, good evening po. Malay na banggi ang program. Okay, so hindi po ito na nasi-share sa sa watch party natin. Okay? So, mga ka-Love Lines pa, minsan, meron tayong mga nagugustuhan. Parang talagang gustong-gusto natin, love na love natin. Pero wala tayong lakas ng loob na sabihin dun sa taong gusto natin. Di ba? Minsan nga ang nangyayari, parang tinutulak-tulak na tayo, hindi pa tayo makapagsalita. Okay? So, di ba pag maganda dumarating yung time na ganun, parang although sa puso mo, parang tibok na ng tibok yung puso mo, and gustong-gusto mo talaga yung taong yun, yung ba, ikaw ay boy, yung girl, gustong-gusto mo, kaya kung girl ka naman, ay gustong-gusto mo yung boy, pero syempre ayaw mo gumawa ng unang hakbang dahil girl ka. Kung boy ka naman, nahihiya ka, parang tingin mo, baka hindi ako magustuhan, no? Pero alam nyo, mga ka-Love Lines, no, mas maray na, mas siguro, i-ano natin, i-express natin yung ating paghanga or yung may gusto man tayo sa tao, maglakas loob tayo. Malay mo, di ba? Same feelings din ang nararamdaman sa atin nung taong nagugustuhan mo. Unless you say it, no, hanggat hindi mo sinasabi, yan ay manatili dyan sa'yo. And medyo yan, parang, alanganin yan kasi
grabe yung gusto mo sa tao, tapos hindi mo naman masabi. May ganun, talaga may ganun mga tao, no, mga ka-love lines, may ganun talaga tayo mga ka-love lines na parang wala silang lakas ng loob para iparamdam yung kanilang tunay na nararamdaman. So, noon, nung mga time siguro namin, natin, mga medyo nauna sa mga millennials, kapag wala tayong lakas ng loob na sabihin na verbal, dinadaan natin sa sulat, di ba? O, the verbal pa rin naman yun, kaya lang written form. Yung di natin masabi na harap-harapan. So, ang gagawin natin, anong ginagawa natin, mga, ano yan, mga contemporary, di ba? What we do is we get, siguro, we inspire ourselves first, then nagbabasa tayo ng ilang mga kanta, o mga comics siguro, or kaya ng song hits noon, naalala niyo ba yun? And then pinagsasama-sama yung mga, ano yan, mga thoughts na nakita natin doon, nakuha natin, then we come up with one romantic na sulat o love letter doon sa taong nagustuhan natin. Hi Ma'am Ninang Cynthia, good evening po. Okay, hi Neo, Nathaniel, Nicole, Johnny. Okay, salamat for watching with us. Sir Bong Pereira, Ma'am Robbie Ann De La Cruz, good evening po. Okay, so yun, parang gano'n, di ba? Pinagsasama-sama natin yung mga nakuha nating linya doon sa mga kanta, then we put it into words to express ang ating nararamdaman. Lalo pa nga kapag wala tayong lakas ng loob. Particularly sa viewpoint ng isang boy or isang lalaki, di ba? Yung tinatawagan, boy meets girl, parang ganyan, di ba? So, una, syempre, wala kang lakas na magsabi ng loob. Walang lakas na magsabi ng naramdaman mo, gusto kita. Alam mo, nung una pa lang kitang nakita, hindi mo kaya, no? So, what you did, okay, you get the aid of the song, nakikinig ka sa isang kanta, or series of love songs, and hinahanap mo yung lyrics, pagsasamahin, then pag pinalagay mo na doon sa love letter mo, parang, wow, nung girl, di ba, parang ano, una parang wala lang. Pero siguro pag nandun na sa mga sarili-sariling mga kwarto, yung mga girls siguro, dun sa love letter na yun, they are reading it and siguro kinikilig sila. Pero syempre, di ba, you never know. But it's always an advantage to take the first step, di ba? Kung hindi ka kasi gagalaw, hindi ka kikilos, baka maunahan ka ng iba manoy, no? So dapat kapag may napupusuan kang babae or manay sa mga girls naman, kung meron ka napupusuan na boy, okay? Wala naman yan eh. So, hindi ko naman sasabing, hey, gusto kita, hindi naman. I mean, syempre, konting pa-charming ng konti. Kung girl ka. O kaya, try to start a conversation kasi doon nag-umpisa naman yun, di ba? And hindi mo makilala yung tao na gusto mo o napupusuan mo, nagugustuhan mo kapag hindi ka gumawa ng first move na magpakilala man lang. O kaya naman ay daanin mo sa siguro sa ngiti muna, di ba? O kaya ngayon kasi ang dami ng paraan eh, di ba? Una siguro, you just ask yung cellphone number. Pero noon, ng mga, yung mga bago yung mga millennials, no, ang paraan ng pandiligaw noon is like totally different, no, ngayon. And no, wala namang cellphone, di ba? Ang maganda doon, kapag nag-usap kayo ng sinabing oras at yung lugar kung saan kayo magkikita, doon kayo naghihintayan, di ba? Doon mo makikita, di ba? Yung parang yung effort, di ba? So minsan you're early, doon sa usapan yung lugar, di ba? So kung ikaw naman yung boy, umaga pa lang, excited ka na, di ba? Kahit na 2 p.m. pa yung usapan ninyo. And then you're early doon sa meeting place kung saan. Usually sa simbahan, di ba? Sa labas ng simbahan yung mga meeting place na yan. Okay? O kaya naman sa isang particular na place na common sa inyo. Ngayon, kahit saan na, kasi text na lang natin, di ba? Okay, pwede ba tayo mag-meet up dito sa itong lugar? And then, nandun kayo sa mall or somewhere else, di ba? So, kung ikaw ay walang lakas ng loob, no, na sabihin kung ano yung nararamdaman mo sa isang taong nagugustuhan mo, I think, makakatulong sa iyo yung love lines, di ba? O kaya isang, di ba, pwede mong daanin sa isang love notes, di ba? Tulad ng ginawa ng isang natin ngayon. Medyo parang ganun kasi yung istorya natin, yung love notes natin sa
sa gabi na to, tonight. Okay? So, naano lang ako, na-exercise lang kasi ako dahil yung parang bumabalik na dati. Okay? Yung mga nakaraan natin, yung mga bata pa tayo. So, siguro the first step na dapat nating gawin ay, okay, Ma'am Gina Baronia. Okay, Ma'am Gina, salamat for continue watching and for keeping company dito sa Love Lines Online. Yan, masugid natin yan si Ma'am Gina. Ma'am Gina, thank you very much for pakikinig po. Okay, so yun kumbaga nga kung isipin natin, masarap balikan yung mga moments na tayo ay yun ang nasa getting to know stage pa lang, lalong-lalo na yung mga first time na magkikita kayo, di ba? So that will not happen kapag hindi natin na-express yung ating nararamdaman o kaya nahiya ka. So you just let it pass, okay na. Tapos sapat na sa akin ang pasulyap-sulyap, di ba? So, sa mga, di ba, nung mga high school tayo, yung crush natin, tinitingnan natin. Okay, pag flag ceremony, binabantay mo na, nandyan na kaya yon. Kung wala pa, palingalinga ka pa, di ba? So, hanggang dun ka na lang. Hanggang tingin ka na lang. Ganyan ba yun? Kumanta pa. Wala pa si Coach Feb, oh. Coach Feb! Okay, anyway. So, yun, di ba? Nandun tayo sa nasa kilig moment tayo ng medyo light tayo ngayon compare na kagabi, medyo medyo mabigat yung yung tema natin So ngayon medyo light moments tayo, di ba? So di ba yun, yung first time na sasabihin mo na doon sa tao, sa babae na gusto mo siya para pero nahihiya ka. And then, ang gagawin mo, you talk to your friends, yung mga barkada mo doon, oy, gusto ko tong si ganito, di ba? And then, kung game naman yung mga friends mo doon, mga classmates mo, mga barkada mo sa section mo, and then, di ba, sige, ano natin, project ka na, project talaga. So, di ba, papakit kayo, di ba? So, sa corridor, then dadaan yun, bigla kang itutulak. So, napakasaya ng gano'n. Pero nga, sabi ko nga, ang pagiging naman, okay, nasa degree, nasa degree of kung nasa na kayo ng pagkikilala, di ba? So, ibig sabihin, kung high school kayo, iba rin yung kilig, di ba? Pag kayo ay college o kaya may mga work na kayo na may nagpupusuan kayo, nagugustuhan kayo, iba rin yung kilig na, di ba? So, it's the same story, but with ibang kilig. Yan, salamat. Dumating din ang aking inihintay. Nakatulog pa lang. Hindi ako nakatulog. Hindi ka, yung babies. Yung kambal. Alright. So, yun nga, So, iba-ibang kilig yun sa atin. Lalo pa nga kapag ang ginugusto natin ay, talagang grabe yung tama natin. So, nandun tayo sa engaging part natin sa mga listeners natin. Na minsan 'di ba meron tayong term na nagugustuhan, hindi natin masabi yung gusto natin doon sa taong napupusuan natin. So, binabanggit ko sa kanila ilang memories lang ng yung kilig ng unang kung ikaw ay high school, ikaw ay college or may trabaho na and may napupusuan, iba pa rin, 'di ba? Iba yung parang feelings pero iba yun. importante na masabi mo. Okay. Yung mata talaga. Okay, pasensya na mga kalawlays kasi yung kambali medyo natagalan matulog Kaya nandun pa si Coach Peb. Okay. Anyway, yun nga parang ganun parang iba-iba yung feeling na yun. So, iba-iba rin sa mga particular na na situation iba-iba rin yung degree of parang tatawag nating romance, di ba? Sa mga taong nakikilala natin. Okay. So, ba kung tayo ay at the age ng nasa tamang edad na. So, yung ating siguro mas madali para sa atin na mag-express o kaya kung hindi man madali, there are a lot of things na masabi natin kung ano yung nararamdaman natin para sa taong yun. Right? So, kung hindi mo kaya yung sabihin, personal, then you just text. O kaya, hahanapin mo sa Facebook and then you try to message, di ba, yung taong yun. O kaya, you do is to her friend, di ba? Sa kaibigan niya, doon mo papadaanin. Tatawag natin na bridge. Tulay, di ba?
So, minsan, nagkakatuluyan. So, minsan naman, kapag nag-meet na parang, nakikita na parang hindi kami bagay. Parang we are different individual na we have different, interests, okay, different, parang mga hilig, no, at mga gusto na sa buhay, okay. Kaya pag nag-first date, doon, di ba, kita mo, kung ikaw ay girl na very particular ka sa looks, no, ng guy na tawag diyan, na nami-meet mo or na kaset up na ano mo, nagsabi nga sa'yo, di ba? Can we meet? Pwede ba tayo mag-date? Ganyan, something like that. Okay, so, di ba, kung very particular ka, so sa first na encounter nyo sa date ninyo, halimbawa, kung into details ka, pwedeng ma-off ka. Di ba? Pwedeng, ma-turn off. Ay, ang pangit ng buhok niya. Okay, ano ba yan? Ang kintab ng ilong. Di ba? Oily. Something like that. Di ba? Yun ang binabanggit ko. Di ba? So, kumbaga, kaya first impression maglalast pag gano'n. Kaya kapag nagkaroon ka na ng lakas ng loob na sabihin, baka pwede tayong mag-coffee. Yan, magkape tayo dyan. Okay, diba? Sana ganyan, di ba? Nagsalta ka na. Okay. So, mahirap pag-torpe. So, mahirap na pag-torpe ang isang tao. Pero anyway, so kung nasabi mo na yun, so make sure, no? You make sure that you put your best foot forward. No? Dapat yung pinaka-best mo na. Di ba? Kasi yung first impression last na maging sa conversation, kung ikaw ay tumasagot ka lang kapag tinatanong ka, so boring yan. Di ba? So parang off yan sa magiging kanate mo. Kaya, so paano na yun? Di ba? So kaya nga pag nakapag-express ka na ng iyong feelings dun sa taong hinahangaan mo, cash mo talaga to the point na pati sa pagtulog, napapanaginipan mo, di ba? O kaya kung may, noon, mahirap kumuha ng picture, di ba? Hihingi ka talaga. And then, sabi mo, pwede mo lagyan mo ng dedication. Right? Siguro nakaka-relate kayo dyan sa atin. No? Pero, di ba, yung iba naman, parang ang nangyayari, ay lalo pa ngayon, ilan na lang ginaan, tawag yun? Photograph. Photograph ba yung tawag nun? So, hanapin yung profile, doon sa Facebook, then try to save the picture, then may picture ka na. Pero noon, ano yan? Effort na effort yan. And doon nga, medyo makikita natin yung pagiging, mahinang loob o yung pagiging torpe ng isang tao. Which is very normal naman sa isang, pag-ibig na nag-uumpisa pa lang. Kasi, we need, okay, May, si May, napakagaling nito. No? Si May, Melody, Bolo, Nudo, okay, is watching. Thank you, May, sa panonood. Okay. So, makinig ka, May, Okay, so, yun talaga pa yun si May. Okay, yan, admin assistant namin yan sa school. Okay, so, yun, kumbaga, you should always, step your best foot forward lagi, no? Ang ating peg, no, kapag tayo ay mayroong we are into date, okay? And then we should always be particular din dun sa looks natin. So even yung ating isusuot, di ba, dapat importante na bagay sa atin, o kaya naman kung ano man is matching, no? Kaya nagko-complement dun sa kung ano man yung suot natin, kasi ang hirap magkaroon ng hindi magandang impression. And then kapag nandun na tayo, let's start talking. Hindi po pwedeng timid, no? Yung hindi ka bang makapagsalita. Kaya kung torpe ka, magpa-tutor ka sa mga kaibigan mo kung ano yung dapat mong gawin at sabihin. Pero dapat nasa puso mo pa rin 'yan, So, hindi ko man sinasabing you play a role, no, sa harapan ng ibang tao, sa magiging hinahangaan mo o yung napupusa mo yung naguban mo. So, dapat yung pinaka-best self mo, yung makita niya. Para hindi naman masayang yung effort mo na gusto mong makilala siya. Who knows, di ba? Magandang love story yung naghihintay sa inyo.
Okay? Ganon, yun yung sasabi natin. Okay? And then, yung mga mannerisms natin na tingin natin ay yung, ano yan, nakakaano sa atin, apekto sa atin, ng pagdadala natin ng sarili natin. So, it's important, syempre, na tayo, ay prepared tayo, no? Yung dapat nadadala natin yung ating sarili. Okay? Kasi nasa mga stages na ito, doon tayo nagkakaroon ng puhunan, kumbaga, 'di ba? Para madala natin yung ating sabi natin part ng courtship to ano yan, bago sa courtship yung tatawag nating getting to know the person. Okay? And doon na mag-umpisa yung yung communication ninyo. Then to the point na kung kayo lagi nang nagkikita, tapos nag-uusap, you enjoy each other's company, and parang panatag na rin sa'yo yung loob ng girl, at ikaw ganun din, and then di kayo na tutulog ng walang text o ano man lang, di ba? Doon nagkakaroon ng magandang simula ng relationship natin. Okay? Pero two things two things pa rin yung tatawag nating yung pagko-court at yung pagde-date. Okay? Yung pagko-court, not necessarily nag-date kayo, kasi yung process ng courting that's the process of get to know that person well. Okay? So, syempre, kung hindi naman tayo, wala naman tayo masyadong, budget, syempre, ipaintindi mo naman. Maintindihan naman yun ng girl, di ba? Okay, ganito lang, kaya ko. Yan yun. Yun na nga, di ba, sasabi ko, we don't play role doon sa tao na nagugustuhan natin. Kung ano yung pagkatao mo, be yourself. No? You don't need to play a role sa harapan niya dahil para magustuhan ka lang niya. Di ba? And sabi nga ng iba, kapag yung type ng babae na nagugustuhan natin ay kung anong personality niya, dapat nasasabayan natin. Diba? Kung medyo siya, old-fashioned na sinasabi na gusto mo, kasi, di ba, aminin natin, yung natin, yung unang nagugustuhan natin sa isang tao, maybe it's on the physical appearance muna. Na-attract tayo doon, di ba? So, pwedeng sa pagiging old-fashioned niya, o kaya pwedeng sa pagiging, very, vocal ng taong yon, o kaya the way she carry herself, no? Ganon, yun ang binabanggit ko, di ba? So, sa ganung paraan, mas nakikilala natin yung tao na nagugustuhan natin. But, of course, you can only be in that stage kapag nagkaroon tayo ng lakas ng loob para i-open, no? Maging clear tayo doon sa tao na nagustuhan natin kung ano yung gusto mo, di ba? Yung intentions mo sa kanya. Okay? So, doon magsisimula yung tatawag nating part ng courtship ninyo. So, unless you get to know her or him, yun lang ang paraan para magkakilala kayo or magkaroon kayo ng mas magandang tatawag na courtship. So, yan, yung natin, kumbaga, kung ano natin yan iniintindi on that side ng courtship natin, di ba? So, kumbaga, kapag ang natin ay kung ano yung first appearance natin o kaya yung first impression natin, nag-last talaga yon. So, kaya, para mas makilala natin siya, yung taong nagugustuhan natin, ay dapat we ask question during those mga nandun kayo sa stage of courtship para to know kung ano yung mga gusto niya, yung ayaw niya, para at least maiwasan mo yun. Diba? So, ang kailangan kasi mas maganda na maging best version of ourselves tayo dun sa sa tao niya. But without playing role, hindi yung nagkukunwari tayo. Ano na yung kaya natin, di ba? So, it is important na lagi tayong plain and transparent sa mga sinasabi natin o kaya sa mga ginagawa natin. Siyempre, it is important to na yung mga boundaries natin ay malaman natin. Lalo kapag estudyante ka pa lang, you know your boundaries, your limitations na sinaset sa'yo. Kasi baka pagsisiyan mo lang. Okay? Ang minsan yung emotion na yan, ating
yung feelings natin kapag na-overwhelm tayo dyan at hindi natin na-manage ng maigi. Syempre, bata ka pa, di ba? Sabi natin, high school ka pa lang. Okay, so baka mapunta yan sa iba na hindi natin gusto. No? So kaya dapat you always know your boundaries and your limitation bilang isang tao, no? Isang babae, o kaya ikaw na may lalaki, so meron ka pa rin limitation syempre. Diba? Nag-aaral ka pa eh. So you don't jump into that situation na hindi mo na pwedeng i-rewind kapag nangyari na. So it is important na dapat kapag nag-court tayo, nandun tayo sa process of courtship, dapat yung magag nga, yung uso ngayon kasi dapat with purpose. No? Hindi yung romance with purpose. Meaning, hindi yung parang, gusto ko to kasi ito yung naiisip ko. Hindi ganoon. No. Kaya lang, gusto mo siya dahil gusto mo makilala yung taong ito. And then, you get rid of yung mga intimacy muna. Okay? Yung mga high school dyan. Wala munang mga intimacy sa isang courtship. No? Lalo pa nga sa inyong mga edad. Okay? So, make the courtship more meaningful by being more focus dun sa mga interests and yourself, getting to know yourself, no? Yung bawat isa sa inyo, okay? At ibang mga bagay na dapat nating i-set aside muna, like yung mga pagiging intimate natin, yung intimacy natin towards each other, ay wag muna yun, ano? So just focus on relationship, and then siguro it will be best then na para medyo magkaroon ka ng lakas ng loob, you try to be comfortable sa isa't isa. Ibig sabihin, try to start conversation dun sa ating mga mga ating mga nagugustuhan. Okay? So, yan, medyo wala ko yung partner natin dito. So, babati muna tayo. Okay, babati muna tayo. Okay, so syempre binabati ko yung ating mga collab lines diyan sa Laguna, syempre Kuya Randy, Jenny, Gerson, okay, mga Garcia family, Levelisa family diyan sa Calamba. And syempre, ganun din ang ating pag-shout out, okay, sa ating mga kaibigan natin diyan sa Sorsogon, Tolits, okay, mga kaibigan natin sa Cam Norte, Ma'am Tess de Ramon, syempre, shout out ko si Ma'am Tess de Ramon ng ng Sorsogon City. Nandyan din si Ma'am. Shoutout ko rin sa Juliet. Okay, Ma'am Juliet ng Naga City. Hello po, good evening po. Thank you. Alam ko ma'am, nakano kayo dyan, nakamonitor kayo dyan. Okay, so, syempre, yung mga collab lines din natin, okay, all over Legazpi City na nandun sa atin. Hello po sa inyo. Hindi ko kayo hindi ako marunong yung sa lab, so watch party. Okay. Yan, okay? So, siguro, yan, ano ang kailangan natin mga gawin, mga collab lines, no? And it is important also na itong ating yung tatawag natin kung gaano tatagal ang ating relationship. Nagdedepende po 'yan sa courtship natin na bilang individual, bilang nagkakagusto ang mga individual. Okay, so ibig sabihin, it's important na mag-engage tayo sa mga activities na similar na gusto. Halimbawa, if you enjoy maglaro ng badminton, okay, start with that, di ba? Lalo kayo ng badminton together. Okay naman, you go to church together. Okay, ngayon kasi medyo mahirap, di ba? Dahil nasa pandemic pa tayo because of COVID-19 na possible na transmission yan. Kaya limited ang galaw natin. But you can always find common activities na pwede nyo ma-enjoy. For example, di ba? You can do online games. Okay? Kaya naman, okay? You can make siguro group chat, no, sa inyong mga kaibigan, okay, dyan sa live screen, halimbawa gano'n, no. And then syempre sa bawat importante, ako siguro kung tatanungin sa mga panahon to, it is best to bring back yung tatawag natin mga love letters. Kung sasama mo pa ng ng flowers, no, o kaya yung ilang mga
So, simple gifts that goes with the love letters. Oh, that's very romantic, no? So, yung the lost art of love letter writing, yun ang dapat nyong aralin, no? Kung ako sa inyo, tanungin niyo yung tatay niyo, yung kuya niyo, no? Kung ganyan. Kasi ibang-iba ngayon, no? Ngayon siguro flip top, di ba? O kaya dadaan sa hugot lines, no? Pero noon, it's talagang writing love letters yung maganda na gawin natin na paraan ng panliligaw natin. Okay? Doon sa taong nagugustuhan natin. So, very basic kasi na alam nyo, siguro kapag ang isang babae ngayon sa ngayong mga panahon, nakatanggap ng love letters, okay, na very seldom, pero very unusual na nga na nangyayari na sumusulat tayo kasi usually text lang tayo or email what. So, pero yung talagang sinusulat kamay mo, and then bumibili ka pa ng papel na fancy stationery para minsan may mga amoy-amoy pera, di ba? Okay, so nandun yung sikat. I think in this time of pandemic, mas maganda no na ibalik natin yon, okay, doon sa taong mga nagugustuhan natin. Hindi naman hindi naman kailangan tayo Shakespeare's, di ba? Para may sulat lang natin yung nararamdaman natin. So we just have to have some you have to the correct words and yung sincerity natin doon sa ating mga sinasabi, no? Gustong isabihin sa love letter natin, importante, di ba? Kasi kung nakikita nyo, di ba, noon, kapag nanligaw ka with the love letter, parang, di ba, yung mga letters na yun, ninyo alam, kinikip kasi yun di ba, nung mga nakakatanggap, no, yung mga girls, usually it's girls, di ba, nakakatanggap, iniipon nila yun, di ba, noon nga, ang labanan parang padamihan ng love letters, di ba, kasi ang love letter, hindi naman pwedeng maling sa'yo lang, okay, remember, di ba, kapag totolpe ka, baka maunahan ka ng iba, kasi yung love letters, ay pwede isang babae makatanggap ng one or more, di ba? Love letters dahil sa marami nakagusto. Halimbawa, di ba? Kung totoo ka, paano na yan? Mahuli ka. Sayang naman yung yung isang relationship na pwedeng magkaroon kayo dahil pinakawalan mo lang na hindi ka gumawa ng way na magkaroon kayo, di ba? And the best way is to write, di ba? Love letters, yun ang pinakamisa, no? So, sabi mo, kung bakit mo siya nagustuhan, di ba? Ano yung nag-attract sa'yo sa kanya? Bakit ba lagi mo siyang naiilong? O kaya naman sa pagkumakain, di ba? Di makanta. Okay, so, yun. Pero, ang ibig sabihin lang naman, laging laman ng isip natin yung taong yun. So, kung paano yun, bakit ganon? So, express it in words, di ba? And the more, sincere you are doon sa letter mo, sa sulat mo, doon sa taong na gusto mo, the more na mas ma-appreciate ka nung taong nagugustuhan mo. Dahil it's inner thoughts, na in-express mo, pinapahayag mo, in-express mo sa taong gusto mo, doon sumisibol, doon nagbubunga or nag-uumpisa yung ating isang magandang relationship, di ba? So, dapat maingat ka rin sa paggamit ng mga words, no? Not too much words, siguro. Hindi naman pwedeng kulang kasi understatement naman yon pag sinabi mo, di ba? Just yung talagang naiisip, yung nararamdaman mo, put that into words. No? Yung pen mo ay paganahin mo para i-translate yung iyong feelings sa papel. And when that happens, and kapag nabasa yan ng taong nagustuhan mo, for sure, napakagandang bagay niya, di ba? So, syempre, hindi mo dapat tanggalin yung yung pagiging friendship muna, wag dire-diretso dun sa romantic love agad. So, remember, andun ka palang kinikilala ng tao na, di ba? So, para sa atin lahat yan. So, dapat
nandun pa rin yung friendship hindi natin tinatanggal, no, sa atin bilang mga, ano yan, budding relationship, budding, meaning, umuusbong na relationship pala. Okay? So, bakit ko sinasabi yan sa lugar sa inyo? Ganyan-ganyan kasi, no, storya natin sa gabi dito. And sa ating pagbabalik, okay, isa na namang love notes ang ating mapapanggan ngayong gabi. Okay, so dyan lang po kayo, huwag kayo aalis. And magbabalik po ang Love Lines Online pagkatapos itong commercial break. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by J-Jan Construction and Supply. J-Jan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes. Tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito. Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide. Remy, isang magandang babae. Mabait, matalino, matangkad, kayuminggi ang balat, mapula ang labi, pati na ang kanyang mga pisngi. Napakasaya ko sa tuwing tititigan ko ang mga mata ni Remy. Baka sa kanya ang kabaitan at kasimplihan na talaga namang hinahanap ko sa isang babae. Pero nga ba, paano maligaw? Pinanganak siguro akong torpe. Pwede ba yun? Sana nung mga panahon na umulan ng lakas ng loob ang langit, gising ako. O baka naman, sumilang ako ng mga panahon na yun, kaya di ko nasalo. Hay, sana ganun na lang, no? Ang laki ng alam ko kasi at ramdam na she's the one. Grabe siya, oh. Bakit?
Kayo lang ba ang pwede magmahal at manligaw? Titigan ko na maigi ang mukha ko sa salamin. Gwapo naman ako, sabi ni nanay. And 100% agree ako. Si nanay ba naman na nagsabi? Sino ba naman ang hindi maniniwala sa nanay, di ba? Sa kanya nang galing. Sa kanya ako nang galing eh. Palo, gusto? Ayaw mo, di ba? Maniwala ka na lang. Masaya kayo? Eto pa lang naman ang isang, lamang din naman na isang paligo sa akin si Piolo Pascual. Oo naman. Di kayo naniniwala? Lakas lang ng loob ang kailangan ko para mapauwi ko si Remy. Malay mo, nakikinig siya ngayon. Nasa pintuan pa lang ako ng bahay nila. Di pa ako nagtatanong, yes agad. Ngay, kung pwede lang padaanin sa magic, no? Pero hindi ayoko Nang dahil sa gayuma ko, makakalimutan ko niya si Piolo. Wag, kamukha ko yun, remember? Ang daldal ko, no? Oo, sana. I could put them into words, no? Solve na sana problema ko. Sana all my SC, self-confidence, self-control, self-care, self-core, selfie lang ata ang meron ako. Ano ba? Hilit ko pa. Alam niyo yun noon, ramdam ko na saksakan talaga ako ng torpe. Makadaan lang sa tapat ng bahay nila o kahit bubong lang sa malayo. Makita ko palang, wow na talaga, para na akong nasa langit. Huwag man po akong kuning Lord. Hindi ko pa napapayas si Remy. Pero yung bubong at pagdaan sa bahay, di ko na magagawa. Bakit? Quarantine na baga tayo. Tapos 2020 na, my goodness. Kopong-kopong days pa yon. Kaya naman please help me sa napakahirap at nakakalaglag baba kong problema. Ang dami kong sinabi. Ang gusto ko lang naman sabihin ay, paano ba ako magkakaroon ng lakas ng loob sa babaeng nililigawan ko? Period. Thanks a bunch. It's me, Torpedo. Okay. Yun, ang ganda na nakakaliw yung kwento mo, no? So, dahil syempre, si Coach Feb na miss niya, siya muna yung magbibigay ng advice. Put on the spot natin. Okay, so baka ka na ng oras para mag-isa may process yung binasa mo. Okay, so shoutout ko kay Ma'am Gina Pantino, kay Jan sa Bira Catanduanes, Ma'am Evelyn Golio, principal ng Ibalon Central School, Ma'am Glenn Conde, hello po, good evening po, and G ng kay Pag-asa, Legazpi City, teacher yan sa Tamauyan, Annabel Leptuno. Okay, Sir Art, Sir Art ng Iliga City. Good evening po sa iyo, sir, ha? Na-miss ka na kita, sir. Actually, long time no see tayo. Last na nakita tayo, I think dun sa Education Leaders Congress natin dito sa Legazpi. And Pading OG, good evening. Ma'am Lani Atutubo, hello po, Ma'am Lani. Yan. So, na-miss natin si Coach Feb. Okay, put on the spot natin si Coach Okay, Feb. sige. Okay, una sa lahat, sinabi mo sa note kanina na napakadayo mong sinabi o ano. Pero, isa doon hindi mo pa ginagawa. Hindi mo pa siya dinidate. Diba? Hindi niya pa siya dinidate. I-date mo siya para malaman mo kung hanggang saan ka ba talaga. And kaya nga, torpe, hindi niya masabi kung ano na gusto niyang sabihin. Anyway, masyado mataas ata yung echo natin. Hindi naman. Bawasan mo. Alright. Pinagalitan. So, ayan, pinagalitan ko yung asawa ko. Okay, that's it. So, manage your expectations. So, don't expect a kiss. Huwag ka mag-expect ng yes agad sa unang yung pagkikita. Yung tipong lakas ng loob, nakita mo pa lang siya sa pintuan, yes agad. Nanaginip ka na naman, Mr. Torpedo. Di ba sabi ko, yung lakas ng daldal lang sinasabing pinagsasabi mo kanina, put this into actions. And that action will make you prove that yung self-confidence mo, na sabi mo selfie lang, sarili mo lang, pwede mong ilabas at pwede mong makuha yung yes ni Remy. And one thing, kung si Remy talaga yung para sa'yo, siguro mga ilang taon mo nang pinag-iigihan yung pagmamasid ng bahay nila, no? Baka naman mapinturahan na yung nakakamasid mo. Hindi mo na alam na, baka matunaw na, no? Sa sobra. Buti nga nag-quarantine. Kung walang quarantine, hanggang siguro ngayon, masaya ka lang sa pagtitig sa bubong niya. Anyway,
what I'm saying is that nasa panahon na tayo ng millennials, no? Although hindi naman kami kasali dun sa mga millennial, kailangan magpakatotoo ka, okay? Kailangan take your best foot forward. Kung ano man yun, yung kaya mong ibigay sa kanya, not material, no? Mga kasali na yun doon. Pero the best thing is just be yourself and try to be your best foot forward. Paano ba yun? Hindi ko sinabi na yung sapatos mong Michael Jordan, yun ang ibandera mo sa kanya. Hindi ganun ka-literal, no? Ibig ko sabihin, yung mga pasimpleng na, like ka magdala ng payong, di ba? That's being gentleman. Uy, sana umulan para may labas ka yung payong ko. Di ba? Para pakita ko sa'yo na, uy, gentleman pala itong si Mr. Torpedo, kahit di makapagsabi. So, yung mga actions na yun, kapag ginagawa mo na yun, yung mga salita mo, unti-unti nang lalabas yun. Okay? Say, for example, pinapawisan. Baka gusto mo ng panyo. May panyo ako. Tapos, bibigyan mo na, sa'yo na yan. Tapos, ibabalik sa'yo. Ay, siguro, yakap na yakap ka dun sa panyo. Ayaw mo ng laban kahit may virus. Joke. What I'm saying is that, yun, magpakatotoo ka. And, isa pa sa gusto ng mga girls is yung knight in shining armor. Okay? How can you be a knight in shining armor? Kung kulang pa yung vocabulary mo, vocabulary. I mean, yung sense of meaning, kung paano ba yung courtship, magbasa ka. Okay? Paano kung magbasa ka ng maraming libro? Madami. Hindi lang isa, dalawa, tatlo. And pick a book na will suit your personality. And that will tell you, this one will make the girl say yes. Wow, di ba? Congratulations, no? Sana yung pagbabasa mo, sabayan mo ng actions, kasi baka masobrahan ka ng pagbabasa, hindi ka maging great suitor, kundi maging great reader. Di naman, di ba? Ayaw naman o kaya maging great writer. Di naman ganun yung direction mo eh. So, yun lang. And what if? Try to be your best, be the knight in shining armor, be yourself, ligawan mo rin yung kanyang mga magulang, importante yun. Kahit nasa millennial days na tayo, kilalanin mo sila. Siyempre, unang-una sa lahat, dahil hindi ka pa nga nakakapagsalita, siguro, hanggang pangalan ng alam mo, tsaka yung address ng bahay nila. So, lapitan mo ang, kunwari, di ba? Everyday, di ba? Siguro, alamin mo yung petsa ng pag-deliver ng electric bill. O kaya nalaglag, di ba? Ano yun? Nalaglag. O kaya may delivery package. Abangan mo yun. Kung medyo malayo ng bahay niyo, bahala ka ng problema mo yun. Okay, so, alas 8. Para-paras naman yun eh. Pupulo din mo, nahulog, di ba? Tao po, nahulog po yung tapos mag-upisa na makipagkwentuhan. Whether yung yaya, whether yung nanay o tatay, good luck na lang. Okay? Dapat lagi kang maging best. Kasi hindi lang siya ang dapat mong ligawan, pati yung lahat ng nandun sa loob ng bahay. And that will make you the best part of being the best person na maging suitor ng kanilang anak, kanilang kasama sa bahay, di ba? And make yourself yung parang sabi kanina, manage your expectation. So, hindi naman dahil nilabas mo na lahat or naging very good ka na, pwedeng dumating sa punto na hindi mag-yes agad si Remy o baka pakit lang to, di ba? Baka, sabi po nga hard to get si Remy, di ba? So, kailangan, isipin mo, hindi ganun kadali makuha ang yes ni Remy. Okay? So, nandun ka na sa stage na niligawan mo siya, kinikilala yung mga tao sa loob ng bahay. Pumunta ka na dun sa mga simple surprises. No? For example, alamin mo yung kanyang paboritong kulay. Paano malalaman yun kahit di ka pa niya kilala? Ano yung lagi niyang suot? Okay? Kapag ang suot niya black, huwag kang magkakamali regaluhan siya ng black na bulaklak. Hindi pwede yun. Siyempre, ibabagay mo naman yun, di ba? Pero tsokolate, di ba? Mag-isa na ka magsulat ng kung ano-ano na, for example, this one. You know what? This chocolate is black. Like your favorite color. Halimbawa, black, no? This is so good, so sweet like you, and it will make you feel the comfort that you want. You're so lovable, Remy. Wow. So, yun. May sense ba yung sinasabi ko? Yeah. Sana meron. Okay, sense. so with that, yun ay kung black, no? Kung ibang kulay, mas marami kang choices. Sinabi ko lang yung pinaka-least na pwedeng i-expect mo sa isang tao. So, halimbawa, busted ka.
No? At least, andun ka na sa stage na marunong ka na manligaw dahil kay Remy. Nabasted ka dahil sobrang bagal mo nga. Siguro, 10 years ka na naniligaw o minamatsyag mo si Remy. Sobrang bagal mo. Natulog ka lang, no? Naglaro ka ng ML sa kaibigan mo. At isa pa ha, kung ang kaibigan mo isa ring torpe, maghanap ka ng kaibigan na ano, Bokal. no? Hindi ng bokal, bibo, yung pabibo baga. Yung talagang kilala siya lahat ng sa campus, Sa no? barangay. Kahit ikaw yung tagapaypay lang sa kanya, yung attitude na yun, yung kanya, magre-revive yun sa'yo. Magre-reflect yun. Makukuha mo yun. Kasi kung anong environment mo, it will definitely, sooner or later, maging part yun ng self mo. Kung akuin mo, diba? Siyempre, i-accept mo kasi yun ang gusto mong mangyari sa buhay mo eh, diba? So, kung halimbawa, sabi ko nga, diba? May mga torpe o may mga ugali na hindi mo gusto, pero pilit na nangyayari o pilit nagiging part ng sarili mo kasi ang mga kasama mo, ganun din. Totoo yung saying na, tell me who your friends are and I'll be telling you who you are. Parang yung, para ML, no? Ang isip nila, puro ML. O, wala mang courtship doon. Paano ka matutunang courtship sa bagay na puro ML? Okay? Same thing with, your, parang, gusto mo maging matalino, makipagkaibigan ka sa, hindi naman talaga matalino, wala akong sinabing bad word ha, hindi matalino yung opposite, hindi magiging ganun ka din. So kung gusto mo maging matalino at maging masipag, makipagkaibigan ka sa masipag at matalino. Kung gusto mo maging rank 1, yung mga nasa top ang kaibiganin mo. Yung parang may sense of purpose ka. Pero, hindi naman ibig sabihin na maging bad ka. Gusto mo lang makuha yung good characteristics na gusto mo na maging ikaw. Okay, going back to Remy, so yun, binigay ko na sa'yo kung mga pwede mong gawin. So alam ko na makakatulong yun sa'yo. Ngayon, kung kulang pa din yun, na yan si Google. Okay. So pagkatapos ng klase mo, huwag naman buong araw, puro ka na lang best courtship way, no? Parang pauok si Remy. Huwag naman puro, puro, I call this puro courtship. No. Kasi baka kay Google ka siya may in love, no? Pag na-in-love ka kay Google, Kay Google mo. ano yan? So, yan, that's Coach Pep. Talagang Yan lang po. galing-galing yung Coach Pep, di ba? So, di ba, yan, okay, so, okay, no, di ba? Nakabili yan. Okay, tawag yan. Okay, Mr. Torpedo, no? Okay, so yan, sinabi na sa inyo, no? And kung muling kakalimutan, madagdag ko lang sa sinabi ni Coach Pep na, okay, ang tawag yan, ang relationship, ang courtship ay hindi yan instant, no? Yeah. Na dire-diretso, okay? So, ibig sabihin, you have to build it, no? Nag-umpisa ka sa pag-building the trust, pakita mo yung commitment mo, and eventually, you win the heart ng taong nagugustuhan mo. Di ba? Kumbaga, para kang umakyat sa hagdan. Di ba? Hindi pwedeng tatakbo ka. Kasi at some point, kung yan ay matarik na hagdan, mapapagod ka. And then you will stop doing that thing, di ba? So, una sabi ko, bago ka dumating dyan, dapat magsalita ka muna. Okay, it's very timely ngayon, na I think you have to learn how to write a letter then. No? So, wag naman puro letter, di ba? Sabi ni Meb, di ba? Kailangan mo ng action yan, tama? So, but it's eventually, magandang mag-isulat mo yung ano yung naisip mo. Okay? So, wag mamadaliin. Okay? Enjoy this, enjoy lang yung parang friendship. isip mo na parang friendship muna. Yeah. Parang Enjoy the friendship and then getting to know that person na nagustuhan mo, si Remy. Mas tinaw kung susundin mo yung mga na nabanggit ni Coach Pep sa'yo. Okay, makikita mo na it will really help you. No? Kasi lalong-lalo na, that will move you out of that shell na nakatago ka. Oo. Okay? So, time to shine, no? Malay mo, no? Ito na yung reason na ni Lord sa'yo na mag-move out of your comfort zone, no? Yung box mo, yung shell mo. And then you will see the world better meet than other people. Yeah. Okay. And syempre, you meet Remy. Meet muna bago yung iba. Parang diba? kay Remy pala. So, Sorry. di ba? Sobra, Mr. Torpedo. So, Masabi ko yung pangalan mo. Okay, di ba, Mr. Torpedo? Alam ko, sa ulo mo na nga siguro yung tsura ng bahay nila, di ba? Oo naman. Ipapadrawing ko yun sa'yo. Baka madrawing mo sa akin yan in 2 seconds. Pati siguro yung ilang semento yung pag pinagbuhusan. Siguro ko ilan ang tusok ng gate. Bilang na bilang mo na yun, di ba? Malay mo naman, kulima lang, di ba? Anong color ng gate? Brown. Ang best na sabi. Ang punto ko is,
okay, pamilya ka na sa ginagawa niya, alam mo na kung ano yan, hindi ka naman nagiging stalker, di ba? So, nakikita mo na kasi yan, observe mo siya, di ba? Kaya lang hindi ka makapagsalita, Mr. Torpedo, di ba? So, kumbaga, ang nangyayari sa'yo ay kulang ka ng push, okay? Kulang ka ng lakas ng loob para sabihin yung nararamdaman. So, ang courtship ha, hindi pa yan, friendship pa lang yan. Maging friends muna kayo. Okay? So, para malaman yung attitude niya at attitude mo, malay mo, hanggang friends lang talaga kayo. Hindi, what I mean, sorry. What I mean, Hindi, pwede man baga, di ba? pwede, di ba? It's a Kasi, possibility. kasi malay mo, di ba? Pero, dun sa friendship na yun, na maging masyado kayong kampante sa isa't isa, malaman niya yung okay to. Masaya akong kasama siya. Good thing yan. Happy siya to be with you when he's with you. Wow. And she's with you. Yung mga idea yung binigay sa'yo ni Coach, ewan ko lang kung di siya dyan di ba, matayo sa kanyang kupuan. Kung ang headphone mo or earphone mo ay malinaw at narinig mo ba yung mga sinabi ko ba, yun, makuha mo yun ba? Pero kung hindi, sorry na lang ba? I-repeat mo na lang. Joke lang, Mr. Torpedo. I-reply man to, di ba? I-reply naman to, Mr. Torpedo. And anyway, nagbibiro lang kami. Biro lang kami. Ikaw naman, alam ko naman yung galing. Kasi napakaganda naman kasi very light kasi itong yung love notes mo, no? So, kaya nga kami medyo meron ba tayong love Natuwa notes? din ako. Medyo mahabol, no? Mahabol yung love notes. Anyway, so, thank you. Ayan, kumbaga, ulitin natin, una, syempre, wag mo nga madalian ng mga bagay-bagay, Just enjoy that courtship, please. And iba yung dating, iba yung courtship. Mas maganda siguro na isuffice mo muna yung lahat ng time ngayon, na doon sa courtship stage ninyo, na you build memories together na masayang balikan. Okay? And dito naman mag-grow yung relationship niyo. And who knows, the next level, di ba? Kung ano man ang kainat na ng inyong relationship or ng courtship na ito. Whatever it is, we hope the best for you. Yes. And good luck. Mr. Torpedo, we wish you luck. And I wish you get that courage to say it, to express your feelings towards kay Remy. At napaka-faithful niya, Si Remy lang talaga. Oo nga, medyo matagal na nga talaga, Wag mo nang paabutin ng 10 years, ha? Aba. Okay. Akala ko tumingin ka sa akin ng 10 years. Anyway, sige na. Okay. Alright. So, yan, okay, may tuloy. Yan, ang namin sa'yo, Mr. Torpedo, Mr. Torpedo. So, I hope na bigyan ka namin ng ilang relationship advice na pwede mong pagsimulan para masabi mo yung gusto mong sabihin kay Remy. Remy, kung ikaw naman ay alam mo naman, siguro kung observant ka, napapansin mo rin naman siguro yan si Mr. Torpedo dyan sa inyo, So, why don't you give it a chance? Ang hirap doon, mapagkamalan siyang stalker kasi nga siya ng salita. Pero hindi naman siguro kung you will be, siguro friendly. Pero ako, ang ganda nung sinabi na, abangan mo daw yung bill. Yung bill, di ba? Pwede yun, di ba? Hindi ko alam kung saan ka, hindi ko alam kung kasureko ka happy ka ba o kung nasa Meral ko Anyway, so whatever, kung ano man ang na yan, magandang idea yun. Then, nakita ko pong nilipad tong niya Wala man hangin. Di ba? Wala man hangin. Siguro po Anyway, so yan salamat. Thank you very much. Mr. Torpedo, sa iyong pagbabahagi ng iyong love notes, nakakatawa, medyo gaan ng loob, nakaka-relax, anyway, nakakakilig naman talaga, lalo din sa mga nakaka-relate, sa iyo, Mr. Torpedo. Siguro sa 10, 2 lang. Okay, so... Napaka-torpe mo. Apo. Opo, So, syempre, okay, this song is for you. Okay, Mr. Torpedo. Yeah. Pasensya na kung ako ay di na sasalita. Hindi ko kaya sabihin
ang aking nadarama. Pag na ako pinitin, ako ay walang lakas ng loob para tumangkin. Walang dapat ipagtaka, ako ay pinanap na konti sa ayaw at hindi. Pasensya na kung ikaw ay nakikinig. Ayoko na sanang pag-usapan pa. Gusto mo ay manood ka na lang ng sine. Di ba Webes ngayon, baka may bago ng palabas. Wag mo na akong piliin, ako ay walang lakas ng loob para tumangkin. Walang dapat ipagtaka, ako ay pinanap na konti yan sa tabi-tabi. Pasensya na kung ako ay naiiyak, mababaw lang talaga ang luha ko. Di ko mapigil ang aking damdamin. Pwede bang umalis ka nga, tumutunog na ang people mo. Pasensya na. Okay, yan. Okay, that's for you, Mr. Torpedo. Mr. Torpedo. Okay, medyo daw Sabihin ko yung pangalan mo. wala kang ibang maisip na talagang magtutok nga dyan sa ano mo yun. Anyway, siguro it spells out your ano. Okay? So bago tayo magpaalam, syempre yung mga mahabol sa atin na mga viewers natin, binabati ko shoutout po ako kay Madam Superintendent, Ma'am Yes. Lloyd Hi, Alibea. Ma'am, hello po, good evening po sa inyo, ma'am. Welcome to our program po, Love Lines Online. Welcome po, Madam. Thank you very much po sa pagbibigay ng oras po na nadaanan niyo po yung ating programa. And syempre po, shoutout ko rin po kay kay Gold ng Barangay Bunga and kay Ma'am Sylvia. Hello po, Ma'am Sylvia. Namiss kita, Ma'am Sylvia. And syempre kay May Bongais Sure, ng May. Bulanggis and syempre Sir Roland ng Roland Bongais ang kabila, Bulanggis. di ba? Yung ex-boyfriend ni May Villanas. Kung hindi yan di ba, contorbian si Sir, di syempre, di na nakatuloy si May. Kaya syempre, I don't know kung tama yung paka-pronounce ko, okay, Michelle Andes. Okay, hello po, good evening, thank you po Hi, for Ma'am viewing. Bia.
And syempre kay Sir Henry, aming PSDS Sir Henry Benitez, napakasipag na PSDS po namin, Legazpi District 10. And napaka open-minded na district supervisor. Thank And you very much. also kay Sir Ed. Sir Ed, And- okay. Hi po, Sir Ed. Pasensya na, Sir Ed. Last time, nag-comment ka dun sa hindi ka namin nakita kasi medyo siguro lag po yung nung nag-replay kami, saka lang namin nakita. Ang dami pa lang na comment. Sir Ed, sorry po. Yan, Sir And Ed. also kay Ma'am Anri Camunda. Okay, Ma'am Enrique muna. Good evening po. And si Ma'am Presil Belio. And hi po. Opo, nandiyan humahabol sa atin si Tita Si Tita. Auntie Tet, no? Si Tita Yeah. Leticia Toledo. Okay? Yes. Siyempre kay Auntie Antinol. Auntie Thank you, Noel, kanina. salamat na import Import para para sa mga kids. kids kanina Okay, so yan po syempre lahat po ng nakasama po natin tonight sa ating edition ng Love Lines Online. sa ating episode today na kay mga sabi na mga Tawagme, Buenos Tawagme na pinangalan natin. Okay? So, pinanganak na Tawagme. Yan ang episode natin ngayong gabi. Okay, so I-share lang ang share lang po episode natin today. ang ating episode. Okay? And then, bigyan ito chance to win. Siyempre, yung 500 peso load na pinamimigay ng BicolNet TV. Okay? So, ang draw po niyan lagi doon sa alam ko, sa education na tayo na ang pagbunot ng And ng mananalo. say for example, hindi niyo po napanood ang ating episode today, meron po tayong YouTube, Love Lines Online. Please don't forget to subscribe. Opo. Yes. And Lito, humabol si Paning Lito na Hi, Sir Tolitz. Hi, Sir Ng Tolitz, Sorsogon. ng Sorsogon City. Yan, okay? So, syempre, okay, until tomorrow, see you na naman for another edition of episode of Love Lines Online. I'm your Coach Alan And I'm Feb. saying, Love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's all worth it. good night, Good night, everyone. everyone. God bless. God bless. Okay, just love us. Thank you po. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV.
makasunog kang Bicolano worldwide.